Hey guys! Welcome back to my YouTube channel, Bibsay TV. At sa video na ito, tuturuan ko kayo kung paano mag-makeup ng everyday makeup look or simple makeup look. At guys, kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag kalimutan i-subscribe at i-click ang notification bell para updated ka sa lahat. So guys, huwag na nating patagalin pa. Let's get started. For primer, gagamitin natin itong Maxi-Fill Suns Protection Cream. Disclaimer lang guys, ang lahat ng product na gagamitin ko po ay hindi sponsor. For our brows, gagamitin ko tong Ashley Shine Long Wear Gel Liner Waterproof. At sa pagkikilay, nasimula tayo sa ibaba ng ating kilay upang ma-shape natin na mabuti at plakado ang ating kilay. Then, sa itaas at i-fill in natin yung mga space na walang product. At ito guys, gamitin natin ang ating spoolie at i-blend natin na mabuti. Para linisin ang mga excess na product sa ating brows, gamitin natin itong Fit Me from Maybelline. For my foundation, I use Superstay 24 Hours from Maybelline. At gamitin natin ang ating makeup blender upang i-blend natin ng mabuti. I-blend lang ng blend guys. For my eyeshadow, I use this color. At i-blend lang natin ng mabuti at blend lang ng blend guys. Gumamit din ako ng konting shimmer para maging attractive yung ating mga mata. I use Ashley Shine Long Wear Gel Liner Waterproof for my eyeliner. First, draw a small wing. Dapat manipis lang ang pagguhit guys para natural lang. For my blush on, I use this Joy Lip Tint. I use contour from Everbelina. Light brown lang ang ginamit ko guys kasi natural look lang naman tayo. And for my highlighter, I use highlighter from Everbelina. For my lips, I use Hold Lip Glue in the shade of Mousse Velvet. And guys, here's my final look.